Zebby. Oh my God, I'm so bright. I have an idea. Sister 2 si Bubi. Don't forget our accounting meeting yesterday, 9 a.m. Sister 3 si Chalex. Woo! I love my life. Sister 4 si Gabit. Umupo nga muna kayo. Ano ba naman? Inahandog ng Jejflix ay ka-4 na taong anibersaryo. Ma, I'm sorry, Ma. Bakit parang kasalanan ko? Bakit ako? Do you honestly think I will not understand you? Pinagsama-sama ang pinaglalakihang ulong YouTubers na sasayangin ng oras nyo. 4 sister and Welding. Sister 1 si Chedi. Oh my God, I'm so bright. I have an idea. Sister 2 si Bubi. Don't forget our accounting meeting yesterday, 9 a.m. Sister 3 si Chalex. Woo! I love my life. Sister 4 si Gabit. Umupo nga muna kayo. Ano ba naman? Inahandog ng Jejflix ay ka-4 na taong anibersaryo. Ma, I'm sorry, Ma. Bakit parang kasalanan ko? Bakit ako? Do you honestly think I will not understand you? Pinagsama-sama ang pinaglalakihang ulong YouTubers na sasayangin ng oras nyo. 4 sister and Welding. Don't forget to subscribe to my channel which is trending and my official account Josh Azuela.